Zombie Apocalypse. Good morning po sa ating lahat. Once again, andito po tayo sa Barangay Salod, Santiago Island, Bolinao, Pangasinan. Ngayon po ay araw ng linggo, February 27, 2022. At sa araw na to guys, maraming bike race ang magaganap dito sa Barangay Salod. At maraming salamat po sa napakabait nating boss na si Boss Joey Carino na siyang nag-organize dito sa ating Rock Rockan Part 2. Dito sa isla ng Santiago guys, at ang race na to guys ay exclusive for Bolinao bikers only. Maraming kategory po ang naganap sa araw na to. Meron tayong 15 years old below RB and mountain bike category, 16 above RB MTB open category, at meron din po tayong 40 to 59 years old category. Bale, master category po yan. At ang pinapanood po natin ngayon guys ay ang senior citizen category, ang 60 years old pataas. Meron po tayong 10 participants na magpapakitang gilas sa ating lahat. At napatunayan ko nga din guys na hindi sa edad binabase ang tunay na lakas. Kaya panoorin nyo po hanggang matapos itong video na to, at tiyak na mapapasa na all ka na lang sa lakas pa rin ng mga tuhod ng ating mga tatay, lolo sa race na to. Gusto ko pong pasalamatan ang ating barangay captain dito sa Barangay Salod na pumayag po daw sa pa-race natin ngayon ulit dito sa may isla. At maraming salamat din kay Kagawad Anong Kaasi na siyang talaga namang taga-subaybay natin sa bawat race na nagaganap dito. Mabuhay ka Kagawad. At shoutout din kay Ski Chairman Lito Toscano, ang daya mo sir, wala ka dito ngayon, kaya shoutout na lang sa'yo. Maraming salamat din po sa ating napakahusay na MC, ang humawak ng mikropono para sa ating awarding, Kagawad Asyong Hener Carino. Shoutout din po sa kapatid ni boss na si Ma'am Layla Carillo Cardona sa pagluluto po ng napakasarap ng pananghalian namin dyan sa isla. Gusto ko nga rin pong pasalamatan ang ating mga tropa na tumulong sa akin para mag-assist at mag-video sa mga race dito sa Bolinao guys. Kay Cloyd Bulawan, Andre Carino, kay Prince Roger Sikat, meron po siyang YouTube channel, suportahan din po natin ang Prince Art. At syempre po kay Madam Diane Soriano, maraming salamat po Madam. At sa lahat ng tropa dyan na may problema sa kanilang mga bisikleta at sa gustong bumili ng bisikleta, magsadya lang po kayo sa kanyang bike shop, J. Bautista Enterprise Bike Shop, located at Dones Cacho Street, Concordia, Bugalyon, Pangasinan. Back to race na tayo guys, at meron nga tayong 3 laps na bubunuin ng ating mga lolo sa race na to. Nangunguna pa rin itong ating dalawang lolo na naka kulay blue na jersey. Nakasunod itong may kulay red na siyang pangatlo, at pang-apat naman itong combination ng white and blue na jersey.
Sa part na to, yung 10 nating participants ay naging 5 na lang guys. At patuloy pa rin ang ating mga senior citizen na bumabanat dito sa ating race line. Makakahabol pa ba yung 5 nasa likod guys? Kaya panoorin pa rin natin ang bakbakan na to. Sa part na to, may nakahabol tayong isang participants, kaya 6 na ang ating unang grupo sa ating senior citizen category. Tila gumaganda ang labanan guys dito sa ating senior citizen at hindi pa yata nakakasiguro itong 5 nating nauna kanina dahil may mga humahabol pa sa bandang likod na kalahok tulad ng isa kanina guys na nakaabot na dito sa ating first group. So ito nga at nagbabakbakan pa rin itong ating mga participants. Nangunguna pa rin po si Tatay Jesus Carino ng Bulinaw Cycling Team ayon po dito sa kasama kong nag-video.
second lap. Yan, pang last lap na to guys. Nakama na yung tropa. At ito na nga ang ating third and final laps para sa ating senior category. Kung hindi ako nagkakamali guys, last 3 kilometers na lang ang natitira sa ating karera. Tatlo na lang po ang ating nasa unahang grupo at nangunguna pa rin si Tatay na naka sky blue na jersey. Nakasunod itong may combination na black and red at pang tatlo si Tatay na naka blue na t-shirt. Sino kaya sa kanila ang magwawagi guys? At napakaganda nga naman ng ipinakita ng ating senior citizen sa race na to. Palapit na tayo ng palapit sa finish line guys at wala pa rin pumapalit dito sa ating lolo na nagtratrangko. Nasa bandang likod lang yung dalawa niyang katunggali at nag-aabang lang guys sa kung ano man ang mangyayari sa laban na to. At ito na nga guys, ang inaabangan ng lahat. Last 300 meters na lang ang natitira sa ating karera. At ang ating lolo mula sa likod, bumanat na guys itong naka-blue na t-shirt. At inunahan yung dalawa. At patuloy siyang bumabanat guys. Sumunod itong naka-jersey ng red at saka black. At naghabulan sila dito sa finish line guys. Nangunguna pa rin itong naka-blue na t-shirt. At siya na nga ang unang dumating sa
sa ating finish line. At pangalawa naman itong naka red and black na jersey at pangatlong dumating yung naka sky blue. A few moments later. Nakakalap ni Pep Press si Adrian San Pedro. Naku, sa natin pakabot, sa natin sa natin matawag. Adrian San Pedro. First place, Nick Caiga. Nakunanin champion, si Mr. Efren Castador. Champion! Boss! Balik ka, boss! Congrats! Senior category! Sa